It's me, Michelle V, and heartless welcome sa aking YouTube channel. Hello, kamusta po kayo? Guys, we're on our way going to München with my baby boy. Ayan, nagpagas lang kami guys dito para tuloy-tuloy ang aming biyahe. So, nakalagay dito sa navi namin is 6 hours and 5 minutes drive, guys. Papunta ng München or the Munich. Yes, it's another place here in Germany. Ayan. Kasi nakaraan, diba, nag-Berlin kami. Ito naman ay München naman. Ganyan. So, yes. Maaga kayo. Ano ngayon is 8. Ganyan. So, hindi naman kayo masyadong wala masyadong traffic ngayon dahil Ferien pa rin naman. So, yes. See you, guys. First stop, kumain kami. Kumain kami. Ubos na. Ubos na. Stop pa parang. Ubos na. Museum Sinsheim, ja. Ach so, Museum Sinsheim. Super bling na. So, and the people can go inside also. Ja, ja, also. Okay. Maybe when you're driving back, you can stop it here. Here. Oh, God, let's see inside. Oh, Boerta is driving. Oh. It's 4 hours driving. Guys, update. Ito na po sa another stop ba? Umihingi lang yung aming papa. Yan, na lang. 30 minutes, nandun na kami. Nandito na, kami, nasa lugar. Anyway, nasa München na kami, pero, kumbaga yung hindi pa, wala sa München, Stuttgart. Basta, malapit na yun, guys. Ewan ko, naguguluhan na rin ako sa sarili ko. Basta ganun. 30 minutes, nandun na kami sa lugar namin kung saan kami mag-stay. Ayan, so, ganda ng buhok ko ngayon. Nasisira ito parang swimming. We're finally arrived here. Come. It's the first time na. So this is one. Tadaan! So, hello guys. Ayan, nakarating na nga kami ng safe and sound. Thank you, Lord. Ayan, inahaya ko na yung aking bata. Nang sayaw-sayaw kami habang yung aming papa is nag-check in. Ayan pala yan sa nila guys. Ayan, so papunta na kami at bakit na kami sa aming room. At ayan, bata namin tayo mga sinasabi. So, yes. At bagong unang sa lahat, charot, gulo, no? Itutour ko na agad kayo para wala tayong paligid-ligid pa. So, ito yung pinto. So, pagpasok mo ng pinto, ayan yung CR. Pero hindi ko papakita sa inyo kasi yung asawa ko is nandyan. Talagang niya na yan. Routine. Char. So, ayan. Meron din dito guys na yung lagayan ng mga neck-neck. So, nilagay ko na para dito yung lumitakan yung sa bells. So, wag nyo naman masyadong pansinin ang boses ko sa voice over ko dahil natutulog na yung mga kasama ko. So, at ito guys, masaya ako dito sa aming room. Sobrang saya talaga din. Ganoon yung sa bus ko kasi meron pa extra bed sa bata namin. Diba? So, ayan. Saka, ayan. So, parang 3. Char. Ayan. So, ito yung aming batang napaka-pogi. Ayan.
So yes, ganito lang yung aming room. But yeah, ang saya namin, ang ganda. Gandang-ganda kami at very satisfied kami kasama na aming bata. Ayan, tuwang-tuwa siya kasi looking forward niya itong bakasyon na ito. At ito na nga yung CR guys. Ayan, napasok na natin kasi natapos na yung aking jusawa. So, ayan siya. Yung normal na CR ba? Hindi siya ganun kalaki. But yeah, we're satisfied sa lugar na ito, sa room na ito. Ayan, so kasi malinis talaga at yes, maayos. So, ayun. Masaya kami. At ayun, tuwang-tuwa din yung asawa ko kasi maayos yung napili niya talaga din na lugar. Yes, at sobrang lapit sa mga central. Nagpahinga lang kami. I'm talking to my video. I'm talking to my video. Nagpahinga lang kami ng mga 40 minutes tapos nalabas kami. Ito yung labas. Yeah, it's... Ja, hier, drück doch. Null ba? Or is null for the down? Ja, ja. There's a wellness. There's also wellness. Ja, ja. Fitness, wellness, sauna. For free. So. Maybe go in the evening. Oh, yeah. Skip the part. Benvenido. Benvenido. Outside. Oh, the weather is so good. It's too hot. Yeah, because when you're walking, Malabi, it's that. Oh, I see the stores. Hier is the bus. Outside, guys. The weather is so good. This is the hotel. The Enha. Yeah, the place is good. Enha Hotel, guys. Ayan, ito yung labas. This is it. First things namin dito, nakita namin yung milk tea. Ayan. Chai. Chai? Ayan, bili kami ng milk tea. Ay, hindi, chanok. Chanok? Ayan, chanok. Yun ang una namin ngayong mainit na panahon. So, nakita namin yung milk tea. Sabi ko, sarap ng milk tea. So, yes, we're waiting now for our order. Nag-order ako, syempre, same pa rin ng matcha. Sira pa yung ulong niya. Ulong tea, yung beige tea. Yung original ba na milk tea, ganyan. Sa akin, matcha lang. Yung sawa ko, wala. Yan siya, oh. May kausap. Ang ganda, oh. Oh, Rafael, oh. Ah. Come here, sit, Sen. Nothing. Dito kami pala ngayon sa labas. Sa labas kami ng Felenstein. Ayan, kasi may tea na kami. So, ayaw na yung unang pumasok doon kasi baka mamaya makadumi kami ba. Ang ganda na napili ng lugar ng asawa ko dito guys sa München. Sobrang lapit sa sentrum. Saka itong lugar to, may Felenstein, may IKEA. As in, isang malaking mall siya. Walang ganito sa amin. Yung isang mall lang nalalakarin mo, tapos andun na lahat ng mga parang mall ba na Pinas ba na malaki. Ito, first time to namin. Dito pa sa München. Matcha. Ang ganda niya as in. Mall. Hanggang nga lang siya. Hindi siya ganun kataas. Pero hanggang parang second floor siya. Pero bang lawak niya. Ganun. Papa namin sa loob. Come on, putumakan sa pet. Putumakan. April, finish. At ito ang aming first meal dito guys. May nakita kami na Asian food stall dito sa loob. And after that, sumakay dito yung aming bata, no? Tapos, nagiyasin siya dito. Kaya nakisakay na rin ako, di ba? Enjoy na enjoy talaga ang bata. Ang isip bata. Anyway, charot. Nandito kami naglakad-lakad at malapit lang sa namin. Sa pwesto namin yung yung bus, Bahnhof, and tingnan namin kasi nga, Yeah. So, ito nga pala yung labas ng hotel guys pagkagabi. Anyway, galing lang kami doon sa isang bus stop, tsaka parang train station kasi chinek namin dahil kami ay magbabas at magka-train. Ayan, para explore ang nation. So, ito na siya guys. Pagpasok ninyo dyan, pinakita ko mga matindahan sila dyan. So, card lahat ang bayad dyan. Ayan, may scan din sila. Parang may sarili silang store. At ito guys sa loob, ayan, kung mag-order ka, kung
ano ka dyan, chill, ganyan. So, ito yung itsura niya. Sobrang ganda din yan sa loob. So, yun. So, yun. Siyempre, asahan niyo pagka-hotel or something like that. Mahal talaga siya. So, ganun talaga yun, guys. Wala na talaga yung ano. Hindi na kayo talaga magugulat talaga dyan dahil ganun talaga yung mga presyohan nila. So, sabi ng asawa ko ay kami daw muna dito ay upo at kami daw muna ay mag-chill. Yes, habang alam mo yun, wala naman kaming gagawin na anyway, ang oras na yan guys is 8:30 na yan ng gabi. So, ayun. So, at padilim na siya. So, ayun. So, chill lang muna kami diyang magpamilya. Charing. Ayan. At pumunta pala kami dito guys, but ay di na ako nag-video dahil Hi guys, we're back na in our room and i-end ko na ngayon yung ating vlog dahil nakapag-ayos na kami, nakapag-palit na, nakapag-shower na at matutulog na kami. Ayun na yung vlog natin for today's video. Thank you so much guys for watching. Yun na, mga nakaano na. Lata na ba? Ayan. So ayun lang yung vlog natin ngayon, nung unang araw namin dito. Yeah. So thanks so much guys for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in the next one. Always smile. This is all. Cheesy! Sagchus, Rafael. Chus, sagchus. Papa, chus. Papa, tschüss. Papa, chus.